Let's do this! Are you ready for a comeback? Are you ready to fly? Are you ready for the moment? Get ready to ride. Calling all the fighters, calling on survivors. Are you up all nighters? We can take it higher. Let's do this! Let's rock. Ni hao! What's up? Kamusta mga ka-trackers? Welcome to this new episode of Good Vibes Vlog. This time, I just want to share to all of you guys what editing apps I use, give you tips how to make this cinematic video, also share to you my idea how to make your vlog interesting. Are you ready to these good vibes mga ka-trackers? Vibe with me, shout with me, Chayo! Let's do this! Good morning mga ka-trackers. I just want to clarify first that my video is taken before lockdown here in Taiwan. This time kasi bawal tayong lumabas at naka-level 3 ang lockdown dito sa Taiwan. To make sure na hindi ako lumabas at dito lang tayo sa dormitory. Bago tayo magsimula mga ka-trackers, gusto ko lang pasalamatan at i-shout out ang mga solid na sumuporta sa Trackers Vlog at walang sawang nanonood at nag-subscribe. Lalong-lalo na kay Ma'am Allen23, malaking tulong po siya para sa akin mga ka-trackers. Kay Bike Venture TV, Ride Safe Idol, and kay Kumpaniho Vlog, nag-request na shoutout ko daw siya. At siya yung vlogger na nakasama ko sa Hualien last time. At sa lahat ng nag-comment sa aking last vlog, sobrang nakaka-inspired, sobrang nakaka-motivate po ang mga comment niyo sa akin. This time, ako naman ang magbabalik. Sana makatulong tong aking share na video mga ka-trackers. Let's start! Ito ang actual video ng ating intro kanina na wala pang edit. Kung mapapansin nyo mga ka-trackers, wala sa angulo pero naka full screen siya mga ka-trackers. Sobrang halaga na naka-fit ang video nyo sa inyong screen pag gumagawa kayo ng cinematic video mga ka-trackers. Kasi nakadepende ang size ng inyong video kung saan nyo siya i-upload. Pag sa YouTube ay 16:9 dapat ang size. At kapag sa TikTok naman ay 9:16. Ito yung kuha kapag nakatayo yung video ninyo para sa TikTok yon. Kapag nakahiga naman ay para naman yun sa YouTube. Sobrang halaga na alam niyo yung size ng inyong video at kung saan nyo siya i-upload mga ka-trackers para sa better na resolution at better na quality ng inyong video. Ginagamit kong video editing app mga ka-trackers ay ang CapCut Video Editor. Napili ko siya mga ka-trackers kasi napakadali lang niya matutunan. Halos lahat ng effects na kailangan mo nandun na. Transition, voiceover, format, editing menu. Sobrang daling matutunan at wala ka nang hahanapin pa mga ka-trackers. Kitang-kita nyo naman yung ebidensya sa ating intro. Gawa lahat yon sa CapCut mga ka-trackers. Kahit na naka 1080p lang ang quality niya, sulit na para sa akin. This time mga ka-trackers, ipapakita ko naman sa inyo mga pinagsama-sama kong video. Cinematic video na may kasamang text. Kuha lang yan sa aking cellphone na naka-slow-mo. Take note mga ka-trackers, ang cinematic or slow-motion video are used to tell story. Just make sure na kailangan hindi siya shaky. And then take shot with different angle. Gaya na nakikita nyo ngayon. So kailangan talaga ng creativity, effort, and patience para makuha nyo yung tamang timing at makapture nyo ang best moments ng inyong subject. Para magawa niyan, dito papasok ang aking idea at tips sa inyo mga trackers. Bago kayo gumawa ng content, kumuha ng video, puntahan ang lugar na inyong napili. Para mag-shoot, kailangan meron kayong ginawang script written, kahit maikli lang mga trackers. Sa script written na to mga trackers, dito nyo isusulat kung paano sisimulan, tatapusin ang inyong video. Kung paano nyo i-execute ang story or content na gusto nyo. Like halimbawa yung mga sasabihin nyo, gusto nyong iparating sa inyong mga viewers na sa tingin mo ay hindi siya maboboring at magiging interesado siya sa panonood ng iyong video. Take note and remember mga trackers, make a video kung saan ka masaya,
yan talaga ang hilig mo, higit sa lahat, yan talaga ang gusto mong gawin. Kapag ganyan, walang makakapigil sa'yo kahit anong mangyari. Dahil dyan, let me show you my final edit. It's not too late to set another goal or to dream a new dream. Enjoy watching. God bless. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. I can't seem to look away. Ako nga pala si Jasper, aka Dion Kenzen, the creator of Truckers Vlog. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. Gumagawa ako ng vlog tungkol sa pagbabike, tungkol sa pag-hiking, tungkol sa pag-explore sa lahat ng tourist spot, lalong-lalo na dito sa Taiwan. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. At meron din akong video playlist mga katrackers tungkol naman sa pag-apply ng trabaho dito sa Taiwan. That is Taiwan Job Gold Playlist mga katrackers. Sana panoorin nyo rin yan. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. At this time, yung vlog na to ay Good Vibes Vlog. Ito naman yung parang tutorial vlog ko. Suportahan nyo rin sana mga katrackers. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. Wanna know you. Let's do this!